Yo, kamusta mga Choi? Yan. Ayun pala yung kauna-unang motor natin, yung Wave 125. Yan, 2004 model. So, dyan tayo kukuha ng content ngayon. Magka-carb cleaning tayo. So, naka-big carb pala yan. Yan, naka-loaded dyan. O, Port Cam Taba 57. So, loaded siya guys. So, yun nga pala, bago ang lahat. Nagpapasalamat ako sa lahat na sumusuporta. Yun. Total, approve na tayo sa YouTube. Kanina lang na nag-message si YouTube 5 AM. So yun, start na natin. Intro muna tayo. Thanks. So ito Choi, simulan na natin. So yan, pakita ko muna gaano karumi yung carb natin. Yan, kita nyo ba? Puro gas. Yan, tagal din nalinis to eh. So yun, gagawin natin, pag maglilinis kayo, external muna tayo bago internal. Kasi baka malinis yung sa gitna, ay sa looban, tapos linis kayo sa labas, baka mapasukan lang ulit ng dumi yung sa loob. So external muna tayo pag naglilinis nito. So yan, gas lang pinaglilinis ko dito. Yan. Yan mga Choi, kung makikita nyo malinis na. Pero may mga dumi pa na hindi na natatanggal. Parang nakaano na talaga sa sa carb, kapit na talaga. Yan. So bali ano pala to, SWR 28mm. So sa na tayo, internal. Yung internal niya guys. So ano natin, gasket. Importante lang naman na nililinis dito ay yung yung main jet niya tsaka yung slow jet. Yan. So tatanggalin lang yan. Kung may compressor kayo, i-compressor nyo, mas maganda. Pero kung wala, ipan nyo na lang. Basta make sure nyo na hindi barado yung yung butas.
Ayan, okay na to. Bali, ilagay na natin. Ilagay na natin. Wait. Iwan yung ano natin. Yan. So ito, sa ano tayo, piston. Yan, piston. Ang dumi na ng ano. So yan sa piston. Huwag nyo palang ibabrush yung sa ano ng piston. Yan sa gilid, baka magasgasan lang yan. Ibrush natin dito. Dan. Yung maano niya, area niya na marumi. So baling sa gilid, pupunasan lang natin. Ano to? So yun. So bali malinis na, okay na. Ganyan lang maglinis. Yan, so pag lalagay ng ganito, lagay nyo muna to. Yan. Tapos yung cable, sabit nyo dito yung cable. Yan, sabit nyo yung cable, then pasok nyo dito yung cable, isuot nyo dito papunta dyan. Yan, tapos lagay nyo na dito. So yun, ganun lang kadali mga Choi. Yan. So maraming salamat sa inyo mga Choi. Again, maraming salamat. Dahil sa inyo hindi ako ma-approve. So sa susunod na vlog, yun, i-note nyo na kung sino yung mga magpapa-shoutout. Peace.